Chededeng! Chededeng! Okay! Ni ana na pod ang atong saka komedyante. Guwapo, tisoy, pero hugway katapad. Okay, mga kaibigan. Itong gagawin natin ngayon ay ito'y gagayahin natin yung sa karakter sa Plants and Zombies. Yun, okay. Panoorin nyo kung paano gagawin. Pero bago ko yun umpisahan, just like this page, okay? Ako'y nagpapatawa lamang sa mga taong malungkot dyan. Okay, kung kayo'y malungkot, panoorin nyo to. Papatawanin ko kayo mula ngayon hanggang bukas. Hindi kayo makalimot sa akin pag ako'y napanood nyo. Okay. Itong kwento na to ay parang sa tawag dito, yung mga players ba? Players, okay. Parang ganito, kamukha ko yung players dun sa Plants and Zombies. Ganun. Parang ganun lang yun. Okay, gusto nyo bang malaman kung paano natin gagawin? Okay. Ito. Umpisaan natin kung paano yun. Okay, kailangan mo matuto kung paano natin gawin. Kaya, itong video na to, papanoorin nyo ng mabuti. Hindi lang kayo maging horror, kundi maging horror movies. Horror movies na kakatawanan. Pero hindi ito movies Ito nagkukwento lang. Gagayahin lang natin yung karakter doon sa Plants and Zombies. Diba marami nung nakita nyo yung karakter na parang yung tinatawag na yung gumagano ganon. Gagayahin ko yun. Gagawin natin yung para sa inyo. Para isa ikakatuwa nyo. Okay, gusto nyo ba na? Okay, ito na. Ito na. Susubukan natin. Mga kaibigan, masdan nyo ang aking kwento. Wait lang po muna. Nakalimutan ko pala. Meron pala akong isang player dito. Siya yung nag-aano ng player. Diba? Kailangan pag may Plants and Zombies, may player. Diba? Okay. Ang player natin ay siya ay si Francis Pensolioso. Maya-maya, siyang ating player. At saka, ako yung nandun sa loob karakter niya. Okay. Ito, panoorin natin. Magbabalik ang comedy. Okay, here it is. Guys, ito ay yung player ko. May hawak siyang cellphone. Important tong cellphone na to. This is cellphone. Okay, di ba? Ang galing. Pero touchscreen yan, kahit may keypad. Touchscreen yan, kaibigan. Okay, ito ang gagawin namin. Siya yung player ko. Ako yung karakter dun sa Plants and Zombies. Ito, mga sounds lang yung marinig nyo dyan. Talagang napakagaling. Ang galing-galing. Okay, let's start now. Okay, let's do it. Option. Shop. Okay. Next. Next. Start. Di ba? Di ba mga kabayan, ang galing. Ang galing-galing talaga ng games namin. At saka panalo kami doon. Okay. Diba kita-kita nyo kung paano naman yung nag-rock and roll doon? Diba yung nakasombrero, ang gwapo pa naman dito. Okay. Before tayo mag-leave, just click down. Thank you.